master, may attendan kita ko niyan sarong event ng Rotary of Naga. Ang meet up mo niya nasa Plaza Rizal. Yan, 5 AM ang meet up time. Paduman na kita muna. Nasa Iles ang is kanina mga master. Cathedral. Donald. Yan. Kaya kita sa Plaza 15 Martires mga master. San Francisco. Yan. Nadadang mga master yan. Kada ako yung gam-gam. Padungan ito. Ito cool. Kaya. Pero iba ta kasi. Kami naman. Hoy, idol. Tap out. Tutikad. Arong pala kaya. Ako nga arong kaya. Pero okay po. Ay, paparanamong ka mo kaya. Mga chok ba kaya? Arin. Happy birthday shout out sa mga daddy na yung mga luman. So we will fresh. Hanggang lang wala daw. Yung mga yawan dyan sa gilid, hindi na ka mo. Joy. Para sa itong upo ni Gabos, para kita mag-iguan in exercise bago mag-bike para dahil ma-strain, sprain, or ma-injure ara Kaiser Alisaura. Yan po, maray na aga. Asimba po na po kita sa may Kinastiliuhan Street.
Yes, naman partner. Sa tuya mga raffle prizes. Draw, okay. Yan again po, welcome back sa tuyang. Okay po, nagpili na si Omar. Dito long winners. Hindi pa kami sa mga program tamon yan. Ikuha ka kayan, yan aki, napaparalyze ang aki.